guys, maing bunta guys. Ang among talong guys nga katong gipakita ko nyo, Boss Ricardo de Vera, mga imong comment no kung utana ka kung say buhatos talong imong talong agi punla. Sabi mo yan sa Tagalog, halos hindi tumubo, tama naman yung pag-abono mo. Baka tama ang abono pero hindi saktong abono na ginagamit mo. Salita ko yung Tagalog para maintindihan mo ng maigi. Yung pag ginawa namin na mula sa simula 3 araw tapos mo isidling, magdilig ka ng calcium nitrate o di ba nitrabor sa isang galon, isang kutsara sa isang knapsack sprayer 16 liter, 4 na kutsara. Yung kutsara na hindi kutsarita, yung kutsara na ginagamit natin sa kainan. Ito na ang kuan, ang yung sinidling natin na 100% garden soil, at ito naman yung 100% vermicast. Ito wala na tayong linagay ito kahit anong pataba na abono, anong klaseng abono pa yan. Dito linagyan natin ng yung sa simula pa 3 araw, linagyan natin ng isang kutsara sa isang galon na tubig. Pagkatapos 4 o 5 araw, nilagyan na natin nilublob natin to sa isang 16 liter na isang knapsack sprayer na tubig, 16 liter of water. Nilagyan natin ng isang sardinas na calcium nitrate din, at nilublob natin ito, ilulubog natin hanggang dito lang, kalahati na sa kanyang sa ating seedling o seedling tree ba, para masipsip na yung abono, para malakas ang natin, ang ating punla. At ito medyo bitin siya sa tubo. Ito makitang-kita nyo, nag-edad na ito ng guys 15 days. Pwede natin itong itanim, pwede paabutin natin ng 21 days. Tapos ito, pag nilagyan pa natin ito ng abono, lalong tataba ito, kasi wala tayong nilagay ito na klase, kahit anong klaseng abono. Pag igaya natin ito sa vermix sa 100% garden soil na lagyan ng calcium nitrate din, siguro mas malaki pa ito kaysa 100% garden soil. Ito yung lang aking ikukumpara, ipakita sa iyo kung ano ang kaibahan sa 100% vermicast, 100% garden soil. Ang sa garden soil, medyo mahasil na, mayroon maglagay tayo ng pangalawang abono 3 araw. Pagkatapos bilang naman tayo 4 at hanggang 5 araw, maglagay naman natin ayon ng abono din, isang tinapa, isang sardinas, isang 60 liter of water. Ilagay ito sa batya o anong lalagyan natin, ilulubog natin ito hanggang gitna lang, kalahati lang, hindi na yung ilulubog natin lahat, baka masira yung ating punla pagka malublob, at pati yung yung puno natin mga punla. Ito lang mapakita ko sa talong na seedling natin, lalo na sa comment ni Boss Ricardo de Vera na halos hindi tumubo yung punla na talong. Ito nang sagot sa iyong tanong. Napakita ko sa iyo mula sa simula. Pasubulin mo na yung ugat, yung buto ng talong, saka na to seedling para sabay-sabay silang tutubo, hindi mabitin yung ibang seeds. At ito lang masabi ko, maraming salamat sa iyong papanonood sa vlog ko na sa talong na seedling. Salamat.